good day mga bro and sis at welcome po sa aking YouTube channel tungkol dun sa magaganap na clean up drive. Isa sa pag-meetingan po namin kasama po yung aming master founder dito sa Pampanga. Sa ngayon nag-assembly pa lang po kami. Nandito po namin yung mga iba naming mga kasama. Po si master founder Bryce, si founder Emil ng Colgate chapter. Doon ang sa dunay mo? Black Commander po. Ha? Black Commander. Black Commander. Kaya sa Sampaloc po siya, Apalit. Yun, akala ko yung sa ano, sa Balibago. Mali pala ako. Yan. Karating lang po ni SF Lando. Morning po. Yes, kasama niyo yung kanyang Vice President. Vice President. Konti pa lang po kami. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, inimbitan ko po kayo na sana masuportahan niyo po yung aking YouTube channel at pakiclick po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At sa mga kapatid naming OFW, lagi po kayong mag-iingat saan man po kayong bansa naroon. At lagi po tayo magdasal sa Panginoon Diyos. Except, nanay po itang agenda tamo ngayon eh. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang agenda po natin, tungkol po sa ating gaganaping sa linggo po. Yung pong ating clean up drive, tsaka clearing operation. At pagkatapos po no, na magana po tayo, magbibigay po tayo ng feeding program para sa mga bata na magpapatuli. Pagkatapos magpatuli, pwede po natin silang pakainin kahit sopas lang po. Pampaano ng tiyan, pampahid ng tiyan. Kasi po ang schedule po nating umaga. Kaya kailangan po lahat po sana ng mga founder makisa po sa ating gaganapin na aktibidad lalo sa linggo na to. Bagamat siguro linggo na yun wala ganun po mga trabaho naman, sana po makatugon po kayo sa ating gaganapin na aktibidad. Maraming salamat po, yun lang po. Bali, anong oras po yun? Mag-start po tayo, ang start po natin 8 ng umaga. Ang assembly Po natin siguro kailangan na mga nasa 7:30 na doon na po tayo sa base. Compact base, opo. Compact base po ng regarding po doon sa gaganapin po natin na activity. Opo. Sana lahat ng sana nga po lahat po ng ating mga chapter po, mula ng chapter ng Apalit chapter, sa lahat ng chapter sana makatugon po tayo. Para naman po kasi sa atin po ito, wala po tayong ano rito, sa atin lang buong MDF po kasi ito, kailangan na sa ating pong activity ito. Kailangan full support po. Yun nga po, kaya kailangan na makatugon po tayong lahat. Maraming salamat po. Salamat po SF Lando. Yun, so yun pala yung pag-uusapan namin So sa ngayon nag-assembly po kami, nag-aantay po kami ng mga tropa natin. At mamaya na lang po. Tila ranking. Yan ang pipalay, masakit. Uy! Thank you. Yan. Arigato. Mali pa mo rin. Ayos siya. Mali pa mo. Korek ya. Mali ya. LNG. Middle name. Okay na yan. Pwede mo sa tilang RNG at tila ranking. Ako ng papel, ng pisolata. Pero mali pa maroon, bakit tamo? MDF ito lang tamo. Pero mo dapat gachin sila. MDF ya. Ini ala ranking. Ranking. Dapat kalian pa din ng MDF yan eh. May ortak ng MDF. Ito ka naman. May puri. Karena may pa mo. Sa pangagawa, puri ko Hay ka muna, bro. Yan. Si Bro FY. Kaya kompleto na lang? Berat ya? Kita kang FY, ito pa rin, may burin-buwanan. Eh, may yata po rin. Eh, may implementa dala kayo eh. Daki warik yan. Eh, kaya po. Ikaw, bike na ba? Best mo, kaya pa rin. Sino kaya po wala? Kaya. Good morning. Sudah tagen niya. Saan? Kontok. Ayan ini. Ha? Dito direct tayo.
Ay, yung masating na pangagawa. Founder. Oh, then founder. Talalagyo. Di kailangan yun, kanyang grupo yan eh. Ah. Bakit kanya siya pa, ikay founder, ikay talak yan. Wow. Ano tayo ang pangalan ba? Richard Gomez. Sino to? Kaya, kaya lang ako sa kanya o yung bali na siya. Wala pang pangalan eh. Ito ang pangalan mo lang ako. Saka na ako. Wala kayo may ma'am. Nano? Anita malino yung sir. Kaya malino yung spell ng pag-drive. Purkel di ako kasi yari na rin yung grupo, yari na lang. Yari na rin Ruel, yari na rin Diablo, yari na rin Marshall. Lukan mo na yung makanex na yan. Yung venue tamo kaya ning guys, kaya ning Northville. Kasi ganap dyan na pa rin katamong guys, clean up red up kong guys. Poreta pa lang kaya, may magpatuloy ka dyan, may magpatuloy ka rin anak. May magkapiling tamo rin, makagawa ko ng tamo rin. Para na kayo siguro, mga sponsor, kung natin yung kapit tamo rin, magkano tamo, 200 per chapter. Siguro takala siguro ito, tupas mo naman eh. Tupas siya ang tamo. Kaya tamong cover court, masya. Cover court na yung guys, court din. Narating ganapan. Yan yung assembly tamo, kitang compact, kitang base. At tamong assembly, siguro mga 7:30, kailangan punta na ka kasi pamaglako, ito. Para kami bata, sabay-sabay tama. O, Domingo. Yung data ka Domingo eh. Kaya kailangan na bayo mag Biyernes, makakompleto na rin ang pera ta bata, kahit tala, nakita lang magkano pa yung kulang. No, the chapter o 3 dalan. Depende na kayo nung magkano yung chapter na, kung tatlo pa siya naman. Hindi ka na magluto bro, ne? Kaya ka magluto eh. So pasya mo naman. Kasalita mo kalitang cup sa pong disposable tiara. Bas-basan ko nga dito. Basagan ng ko. Lalok na mo, itangin ni May. Malmaya. Ayan, mas basan ko dito. Depende kayo, nemboryo. Kasi magastos din kayo, magugulay na ako. Kasi bakit? Kung mamamakas kasi. Kasi pwede naman, tasili mo ang taratang chap-chap na, tabukin mo. Pwede mo. Nani yan, laman. Medyo. Kamukha niya, panakan sa iyo. Ito nga, parang. Kalawa. Medyo na ako. Medyo. Share ng ating budget, ba? Biyernes. Pwede tabo mo ng Nakaki, sa gitna. Yan, baka tingin gitna. Sa panapon, makolekta na lang. Kaya nitabag kolekta, kaya ning plan mo maka-duty yung master. Bata, dalami na karara ta pera. Yan, bala ating discount ka rin. Hello. Ang tanayin kahit tamo. Ang kuwit tapin kahit tamo. Kailangan ratang Domingo siguro naman. Alatan mo kayo, bro. Siguro kailangan i-full for tayo. Kasi kaya katamo yan mo eh. Latang ano eh. Alam ko eh, malakay. Kaya katamo yan. Baka sa makatama. Lalo reta. Kasi kaya katamo yan eh. Ngayon naman nabot kaya tang patrolling tamo ngayon eh. Tsaka yun eh mo, 2 oras. Kasi daka no report niya ni Compact. Walo na rin maka-stay niya ni Ken, King Compact, pang pito Acer. Kasi Acer Garcia, layo na, may green sign na eh. Yan yung magmala ng yan ni King Compact kay San Diego. Kaya na mo, yan pinaka-kahit ang yun. Team leader ng yun, line na yun tayo. Kaya yung hanggang kahit kanya, ng activities, kasi San Diego ang dadalan. Pati patrolling tamo, kaya mo rin. Kaya yan, itanagan mapagal, lakal ng polis. Dito na ang oras. Halimbawa, mamili tayong oras kung nukang tama available at yung tamong kay Karnet to 8 to 2 tapos 2 to 6 At dapat ang oras mo. 8 to 2 2 to 6 kat panapon alas 2 na kat panapon gano'ng alas 6 minsan alas 4 depende din kayo ng sir natin ito ko naman isang paglating pinakakain ng maximum yung 4 hours sana 4 hours na pinakamalabat kasi kaya binigar ng kakatamong patrolling ang pong checkpoint ang pong offline ito. Makakabit ka rin kasi tinatawag patrolling of the tapos Sa tamang alas 6. 6, 7, 8, 9, 10. so, pwede yan naman kanita, depende. Kaya tatanong alas 6. Depende kayo kayo, naipuro yung kahit pinoy alas 9 po kami gaya. Kaya katamo. Magabala lang po. kaya pinsabi, kaya pinburi ko, kasi sabi ko bata pamilya na kayo ko, komportable. Kaya tatanong alas 6. So, 10 tana kanita. Mas manyamay talaga yung bengi, ako buri yan yung bengi. Komportable tayo yung bengi. Kapilan naman yung duty king guy. Compact. Walang ring. Rotation niya naman. Kasi dakaltanang eh, dakalta mo, 7 tamong multiplier ngayon yan eh. Yung parang may gumisa na best eh. Kaya siguro man sa mesong na best ito. Pwede tayo may full course, lang kapilang-pilang mo ka rin yung chapter. Lapit-lapit lang yun na lamang po rin kay chapter. Chapter, hanggang siya 5-5, apat-apat. Siguro
siguro, wala naman kahit to. Kasi na makana po ito, bali alay po limiting kaya. Yung membro datang. Basta bisa lang mag-duty, sabi dati, Pwede lang basta po mag-duty. itong sarili sa akin, kukonvoy tayo patrol, para pag halimbawa may checkpoint, ating tamong unay. Ating malakong kar. Oo, ating malakwan, at saka ating mag-drive ko retang Oo. akakuha tamong motor, yung dalata mo ka rin compact. Masagin pa kanina, nakuha niyo yung Ay, Domingo kasi, tinang kinuha Domingo, kinuha din Domingo. Anya nga di na nakatamog katang oras sa ito. Kasi kerak lang Sa garet. linggo na to, hindi pala malaman yung ano natin yan, yung... Palabo na tayo ba? Wala pa pala bunta kasi pinakompleto nung guy, hindi ba kami... Kaya Domingo, kaya rin niya katamong event yung Domingo yan. Malakong pa siguro ka para kitang bunutan na station yung nalugal doon mga bunot niya katamo. Depende ito. Pero baka hindi pa rin sinabi ng sir, in case na pambengi kayo, kayong MDF, kasi ikay doon. laging Ganda nakain sana, ng oh. munisipyo, ano? Sakto ka doon, eh. Laging Oh, yan, no, bakante. endorse na ng munisipyo. Siyempre, ikay laging magamit din yan Balik ka kasi doon. kaya kayo talaga tayo dapat yan. Wala naman talaga mali yung kaya kaya talaga MDF. Kaya siguro, nung halimbawang twice a week, ito best king paramigo, makanyan. Barakal na ito. Sabi natin, ito best, o kaya mismo mo beses. Pero Depende. talagang pagkusin mo, dapat natin tagin ko, baka din tagin Oo, ang munisipyo. Ito talaga dapat natin talaga. Wala yung Sa problema. sentro meron na. Dapat talaga din. Katulad dati, sentro, sa may ano. Pwede naman ta, basta o sabihan ni Paisari nga, i-NP. Naning... Kasi nakanta naman, misan mo naman naldo ito eh. Oo. Limbawang magpoposta mo king guy, may meron kalaking compact, meron silang easy. Kasi pas mo rin, Oo, nagaliwa. hindi nga ng king ketang guy, ketang munisipyo. Pwede kinalawas siyam na paratang Gawa mo ka rin taba, tala mo rin kay Karen kasi yun, siya mamili ka rin, kaya tana ko kay, kaya tana ko. Sample mo na lang mo, daling ko. Pamagkain na per chapter ganyan. Bisa ng linggo. Oo, linggo. Una na ipamag. Aga muna tayo. Oh, wala eh. Hindi ka tama ito. Di mo, yabe-yabe tapos sa mga lugar. Oo. Kanta na ka nito. Sabi ko na kayo, na-interview na. Yung pinagtamo, nung alam mo, ating nag-duty mga lima kaya kami, nag-duty lima kaya kami. Di mag-lima, di magkisita mo. Di nga lima Naman kanito. na lang ta. Oh, kerak lang kanito, nung alang... 7-8 na kanita yung magyari. Nung alang malyari kening kening... Yes, yun eh. Kerak lang, ating maka-backriding... Di mga convoy ka to. Di mga convoy, para tang ating motor. Ano na magyari kasi talaga. Siyempre, nung halimbawa kita karakap, siyempre, siguradong nakatarakap ka niya dahil magsaya naman yung gaya. Hindi ka tamang checkpoint sa pag-clear. Siguradong may tikita niya, siguradong pati kain, magpunang be, yung motor. Motor. Alam mo kanyan kayo, hindi po itang 4 pa dating sticker ngayon, di ba? Itang sticker yung driver ng guy. Yun. Yung rider, no, di ba? Kaya maganda kung saan yung... Maganda yun. Yung sticker. Bibigyan tayo ng ano, bibigyan tayo ng sticker. Okay lang, sir, kamo. Saan mo gagaling sa munisipyo? Sino? Kasi Remy. Oh, yes. Ano kay? Ining kwalong kaya ka requirements kailangan Oo, kompleto lang, kailangan kompleto. Re-require mo Kaya naman yung lisensya dalawa dapat, ID. lisensya. Kahit picture na lang ng ano, kahit wala ka registro. Hindi pwede. Kailangan na registro yun, kailangan na. Ngayon sinabi doon sa ano, kailangan na registro. Motor. Yun ang mahirap, yung data ka ng Oo, lisensya. harta ka ng lisensya. Sinabi mo to, wala lisensya. Lisensya. Apil nga, wala, lisensya. Wala rin. Makalistro na yun, Yan eh. ala na yung lisensya. Oh, kung atin natin tatakit ang motor, wala na yung lisensya. Ito hindi mo kaya ka rin. Ate mo ka rin kaya beta mo magpalikod. Hindi, kung wala yung Makalakal mo lisensya. naman eh. Tala mo. Tingali wala mga lakal. Pero wala lisensya. naman lisensya. Bira lang talaga kay katamor na Kaya ka lang Ken, malis UM lang ano yung Makalistro bar, yun. UM kasi atita ka ng Skyrim. makakaya, atin yung lisensya. Bira lang rito. Hanggang mo kami ng tao, bira lang yun rin ang tita. Nabihan na rin kasi sir, nung talagang membro ano, bisa lang kumang lisensya. So panda kayo, ano, kung kilala mo yung basta mabilis ata ng nakalakapit ba doon? Mabilis pin eh, magkaalala ka Pero mo kayo. Lalo ngayon, kamal ngayon eh. Kamal lang tayo, student ngayon eh, 3.5 yun. Mura na yun ito eh, mura na eh. Sabi na yung drug test sa pongka Mura eh. na eh. O magbakal ate ma, may basitan na, magbakal bote ka mo, botang kayo. Pagkanti na ano, ang kuryente ka mo. Kailangan nyo ma-release siya kay Pamong Oriente. Kailangan ko lisensya. Hindi, rin tropa, magkasakit lang kita ng Sakit lang eh. Nakalang Amy, habi kita ng Oo. Nakalang Amy, habi. magina na. Kasi nung halimbawa, Tatakaling mga Oo. pangayita mo kang kahit. Di ka kaya bato ka na eh.
Eh, kanang kay bro kay limonera parto basta kay kay makatoko. Lista ko pa rin, lista ko pa. Huli mo na lang. Tingnan mo kasi ulo ko agad tayo. Baka atin nila na lang. Dito ang lista na makalista ka rin. Oh, makalista ka rin kanya ni kay bro body eh. Yung may makalista kita pag hindi makalista ka rin. Ito mga dala sa minta ka rin. Yan ang pinalaranda nga. Ang itang kay purpose mo pala, tanga man mong bro, itang kay, tanga rin bawat chapter listing. Apo, apo. Kailangan masagot niya benta. Apo. Para Maratang founder po. Oo, kailangan sendo ka na po. matagawa ng bro bali. Oh, Kahit talareta, pustala naman dito. apo. Nakita man duty kayo kay, pumunta lang niya ini, kasi na service. Wah, sipag to. Mura na po tala, San Miguel. Akin dulo na bro. Ating kung Ang asa mo yung binangas mo rin. Luar sekretary mo kasi alapan eh. Wala pang municipal secretary. dapat. Okay ka pa kanya mag Ay, ni? municipal secretary. Ali, secretary, pwede yun naman din ng assistant secretary. ASEC, kung alam mo, busy ka, pati kang assistant. Ano ito? Acting president ko, acting DC ko pa. Kaya ka din. Kaya ka na yan. Palit ko ba ang pila? Ang ganito. Isa na lang eh. Kailangan talaga itong building sa tao. Kailangan tamo. Awa. Pwede yan may bro bali kung Bisaya. Liapin ka kaya ako sana eh. Pwede yan naman. Go na. Kaya mo na yan. Ali, yun ang broman. Sige, nakataka na siya dobre. Ano kulang? Kulang na yung oras eh. Nakasagad niya eh. Nakasagad eh. Manuling niyo. Sa tikali, kung yung point na ka man kitang municipal. Ali, basta yak man ang tabi na ako kang broman. Ali basta't kaya na, ating Panyawag ta na mo. Oo, saup-saup. kaning napasa tamong listing kasi tamong municipal yung tayo. Kaya pin dapat bayo ya datang ng January 2022. mayari naman. Mayari no rin Mayari listing. naman tayo, officer. Apo, patering officer. Nagawa ka naman natin. Kaya kailangan ko rin ng founder. Dito po kayo listing na rin membro. Pakalive ko kanya, malayo. Baka sabi ko naman ka rin founder na eh. Kung mong bunga nga, kailangan tingin ko rin gawa. Tingkimot. Ito sagat na ako. Tama. May sumaporta doon. Galo tabo, gagalo-galo ako, tabi stroke tangan. Oo. Tama kayo. Eh, tao yan dito. Ito daw, marinig nga, so kagalonin yan eh. Founder Patrick kasi sulipan, may kaya appear sa kasi pinga Mayor Armago bro. Ay, Wapin. Stay niya eh. Stay niya kay. Stay niya ite. Kaya yung acting na kanina ini, ni aming vice. Ay, bro, bilis sigurado pa may ito, may kaya certificate. May kaya certificate. Basta rin gabi din yung certificate. Kunin ko yung kanya rin, kunin niyo. May naman to, sumingita ako rin. Bakit ka pa dahil mo? Follow mo naman dito ang itakaran eh. Napagong mo tamo naman. Hindi ka. Lagi ang tamo muna eh. Oo. Eh, ipapansin ka ng tamo ka rin ni Pangga. Oo, basta't mag-prepare lang ng 300 Kaya mo eh, paganti mo eh, paganti mo. Eh, pamura mo lang kami lang yung magkano yung biyero. Putang Kasi ina lumabis ka. siya. Mas maganda yung Voluntary mo na eh. more men yan. Basta tingnan mo ang sabi ng cherry membro mo. Eh, kaya itang magkano mo yung biyero. Puta, lumulo na lapin. Pangaang. Lalo ka na yung pangga eh. Matabay eh. Ano yan? Wah! Nagulat dede ay. Ano ka mo sa 2020 kan? Ah, pagsabahan na kay. Membro mo. Oh, Kernel. Oh, lay founder. Makini kahit tamo, pag mitingan kayo ni, kitang kahit tamo, makatawa kay katamo king kay, king Domingo. Ano yung katamo? Lugaw. Lugaw ngayon. Kaning ganap pa kasi kayo kayo, Northville Gawan. Awa, sige. Para malapit ng uwin. Oh, lalo. Oh.
Ah, bro. Tulad na gani. Kaya, buyo, oh. Kompleto na eh, pangga, panga. Ano? Hoy! Ayun, mila ko naman. Ano ka lang na? Ang bandar dyan eh. Biyernes kit panapon na mo kailangan kompleto nila. Bernes ka nung gatpanapon. Kahit at mo na lang mo. Kahit at muno ka no. Bakit ka prepare din dapat prepare? Wala. Kahit ba? May kalibi! Kasi parang nag-share. Kaya pa yung chef.